What's up mga traps and welcome back to my channel, another day, another track na naman tayo dito sa G-Technica. So ayun mga traps, magpapasalamat muna ako sa inyo, sa mga sumusuporta at sa mga nanonood mga traps. Dahil maraming gusto pang mag-request yan ng mga iba't ibang klaseng track dito sa G-Technica. So ayun, susunod siguro mga traps sa mga heavy equipment naman tayo. Kasi ngayon, napapakita ko sa inyo ngayon puro maliliit. Kasi ito yung mga finished product nila. Kasi yung iba, tinatapos pa. Anyway, mga traps. Eh, itong nasa likod ko, mga traps, ay mini dam siya, ha? Mini dam na naka low side lang yung kanyang drop side. Drop side kasi nabababa rin yung mga traps. Bukod pa sa naaangat yan, nabababa pa yan. So, yun mga traps, tra, samahan nyo ako. Ngayon, mga traps, ito yung iba. Okay? Ibang-iba kasi una-una sa lahat, yung kanyang headlight yung dating disenyo pa. Okay. Yan kasi yung dating design ng kanyang headlight dati. Pero ngayon kasi may mga nag-upgrade na, so mga bago na. Pero dito sa G-Technica, kung gusto mo ng ganito or kung gusto mo pang mapamura or sabihin natin low budget lang ako, pwede naman ganito mga props. Yan. Kung budget friendly ka lang, pwede ka naman mag-request ng ganito. At mga traps, papakita ko na kagad yung makina nito mga traps. Ah. Bakit? Ito kasi ano, ang makina niya ay 4BE1. Okay, 4BE1 na nakadam low side. Okay? 4BE1 siya mga traps. Sa ngayon mga traps, ah, lahat ng lumalabas na mga truck ngayon galing Japan ay 4HF1, 4HG1, 4HL1, 4HK1. Yan mga traps. Usual, puro halos lahat yung computer box. Meron din naman yung 4HF1 inline. Meron din. Ngayon, mga traps, dito sa G-Technica, papalabas pa rin sila ng 4BE1. Siyempre, ano natin yun. 4BE1, in short, inline na kagad yun. Low maintenance kagad yun. Kasi ngayon, mga traps, medyo mga H-series, 4HE, 4HF, 4HG, 4HL, lalo yung mga computer box, 4HK1. So, medyo ma-maintenance siya dahil kailangan ingatan. Ito naman mga traps, subok na kasi ito mga traps . 4BE1 Eagle. Tignan natin kung ano yung mga nasa ilalim pa niya. So, ayun mga traps, 5 stud siya. Okay, 5 stud na ang gulong niya ay 700 by 16. Bridgestone na alam ko tubeless 'to. Okay, tubeless siya. Tapos tingnan natin yung loob na. Okay. So 'yun. Bagong upholstery. Ayun. Tapos handbrake. Tapos naka-low cab lang siya. Ayun, wala siyang lagayan sa dito sa ano, in short low cab kagad 'yan. Tapos ito naka brand new polster, bagong dashboard, tapos brand new na stereo. Yan. Tapos yun, bagong-bagong ano. Yan to na flooring or matting ito, bago. Ay, ito na sinasabi ko sa inyo mga traps. Ito ay hindi naka-power window. So ito ay pawis window. joke lang. Ibig ko sabihin, manual siya. Iaangat mo siya. Then, ibababa mo rin siya. Yan. Walang kahirap-hirap. Yan. Diba lahat ng mga pinapakita ko, naka-power window? Ito, iba. Naka-pawis window. Kasi ikuti mo yan . So, ayan. At ito yung compartment niya, mga props. Pwede mo lagay ng mga papers or something, kung ano ba yan. Yan. Tapos, ito mga props yung kanyang body. Yan. Mga props yung kulay niya. Sobrang ganda. Ang sarap sa mata. Legit, ang sarap sa mata ng kanyang pintura. Kasi iba't ibang klaseng blue. Pero dito lang ako nagandahan sa sobrang ganda ng blue. Ano lang, malumanay lang. Masarap sa mata. Yan o. Tapos ito mga traps, nandito yung kanyang pang magluluna ka. Diyan mo ilalagay lang yung tali. Yan. Tapos ito,
Sabi ko nga sa inyo, pag angat man yan, naibababa yan, pati doon. Ngayon mga trops, ito yung ilalim niya. Ito yung, tignan natin yung air cleaner, kung plastic o lata. Mga trops, plastic. Kaya wala kayong poproblemahin dito. Laman lang ang papalitan niyo mga trops, pero ito forever na hindi masisira. Unless kung matamaan or hindi sinasadya, masisira siya. Pero ito, kahit anong tubig, kahit anong mga ano dyan, hindi masira kasi plastic. So yan, tapos ang kanyang gas tank. Medyo iba yung pagka-disenyo niya, yung usual na nakikita natin na square. Yan. Kasi yung iba yung pagka-disenyo niya, di ba? Medyo parang pa-sexy look, parang paumbok na ganun. Ito, square. Tapos ang kanyang chassis mga trops, ito maganda. Camel type. Camel type mga trops. Yan. Ayan, napakita ko. Ayan o. Ito nyo. Lalapit ko lang. Ayan o. Camel type. Kuba chassis. Hindi siya straight chassis. So napakagandang chassis yan. Yan ang usual na ino-order ng mga nagmi-mini dam. Ang chassis niya ay Kuba chassis or camel type. Yan. Tapos ito. Naka-double tire. 5-stud pa rin siya. Tapos naka 8-stud. Ayan, maliliit. Ay, ito mga trops. Iba to. Makikita ko na kagad eh. Single lang siya, pero ito. Yan, mga trops. Makikita nyo to. Itong muli na to. Single lang siya, pero ang kanyang pagkapwesto ng molly niya ay nasa taas ng differential. Yan. Hindi nasa baba. Yan. Isa rin to sa mga nire-request nila na mga nagmi-mini dam or binibili na mini dam na ang molly laging nasa taas ng differential. Hindi nasa baba. Yan. Mas makikita niyo mga trops, oh, bago yung mga tubo niya. As in lahat dito mga trops pinapalitan ng bago. Automatic yan. Yan. Automatic yung pinapalitan nila yan. Tapos, ayan. Ito naman mga trops. Yung tail light naman niya mga trops. LED. Diba yung pinakita ko sa inyo ay bulb type? Ito naman LED. Eh, gusto ng customer na LED. So, ito yun. Kasi, kayo ang masusunod dito mga trops. Ako, anong gusto nyong pagandahin? Anong itsura ng truck ninyo? Nasa inyo yan. Lahat yan ay susundin lang ni G-Technica. Depende sa gusto nyong ipagawa sa truck. At ito mga trops. Ayan. Kung di ako nagkakamali rito mga trops, ang laman nito ay 1.5 cubic o 1.6. Standard to na laman ng mga mini dam pag sa mga low side. Ayan. Ayan, may mga bisagra siya mga trops. Automatic yan mga trops. Na ibababa to. Tapos ang kanyang side light or park light ng panggilid pag nag-park ka, ilaw to, bulb type. Tapos yun, bulb type. Tapos dito mga trops, ang nilalagyan na rito, coolant na. Hindi siya dito, hindi siya yung mga tubig, ito kagad coolant. Dito nilalagay yung coolant. Yan. Tignan man natin sa kabila. So, ganun din mga trops. Andito kanyang reserba. Yan. Tapos, ito, bagong battery. Bago. Tapos dito, kitang-kita talaga mga trops. Oh. Camel type chassis. So, ayun mga trops. At ito mga trops, ah, pag dinampala to, pag inangat to, okay, itong disenyo niya, or tubo nga, sabayan sa pag-angat. Sabayan sa pag-angat. Yan. Pag-angat ng dam, sabay sa pag-angat. Tapos pagbaba, sabay din sa pagbaba. Usual sa akin kasi mga trops, hiwalay. Hindi siya kasama. E yung, di ba, binuo ko to. Tapos pag umangat to, hindi kasama yun. Ito kasama naman to. Sa pag-angat niya, sa pagbaba. So yun mga trops. Tsaka mga trops, usual mga pinagawa ko sa akin mga trops, may share ko pala sa inyo. Yung lagayan dun sa taas. Kaya pala may ganun sa akin.
Kasi doon ko nilalagay yung pala, yung luna, at yung tali. Kasi ito, wala siyang lagayan. So, medyo, ano pa siya, mag-isip ka or magdadagdag ka ng design. Sa akin lang eh, opinion lang ah. Para doon ko lang kasi nilalagay yung pala ko. Mag-extend ako doon ng lagayan, ng pala, ng luna, tsaka ng tali. Yun. Pero ito, wala. So, ng customer, ito lang, siguro. Ito lang, standard na kanyang drop side sa mini dam. So, ayun nga mga troops, at maraming salamat sa inyo. At kung nagustuhan nyo itong aking video, please like. And please subscribe to my YouTube channel para laging updated ka sa aking mga video. So, bye-bye! Peace!